Alright, good morning everyone. Tayo po ay nandito pong muli sa Dampalit Mega Dike para sa mga i-update natin, no? So titingnan uli natin yung mga latagan dito ng alimango o anumang klaseng laman dagat na ating makikita. So yung bandang dulo po doon na maraming mga kababayan po natin ang dumarayo, ay doon po talaga yung spot ng mga bentahan ng mga alimango. So dito sa mga pwestuhan dito, medyo may layo-layo yung mga bentahan nila, no? Agwat-agwat talaga, may malaya, may malapit, pero i-update pa rin natin yung kanilang mga inilalatag dito. So ito pong muli si Boss Lando Explorer na mag-e-explore dito po sa Dampalit Mega Dike. So tara, let's go. So bali nakamotor tayo, no, na nag-a-update dito sa Dampalit Mega Dike kasi medyo may kaluwagan talaga dito yung area nila, at yung mga bentahan talaga nila dito ay marami. So mga talaba yung mga bentahan nila dito, no. Ayan, no, mga bentahan nila dito, alimango. Sandaan lang. 300, 400. Ano per kilo lahat po? Lahatan. Wow. 400 yung nasa batya, nasa batyera 300. Ito po 400. Oo, yan. Nasa malalaki. Ah, malalaki. Alimasag. Sandaan. Yung hipon 100 po. Oo, Mm. Alimasag, sandaan din. Ayan, no. Ulam. Mga pang ulam, no. Mura lang. Ito maganda na to, 400 pesos. Sandaan yung bako namin. May babae. Babae, lalaki, bakla, tomboy. Ay, ipon, alimasag. Sige pa, salamat po, salamat po. So dito yung nakita natin nakaraan na 400 yung 450 lahatan, no? Pero meron din lahatan talaga bentahan nila dito. 400 pesos yung benta nila ng alimango. So 300, 400 pesos, tapos yung mga hipon ay presyon sa halagang 100 pesos, pati yung mga talabang latag po nila, no? So iikot na tayo at babaybayin natin itong haba ng Dampalit Mega Dike. So putulin po muna natin uli ang ating vlog. Medyo may kahabaan po kasi at agwat-agwat yung mga bentahan po rito sa Dampalit, no? So patayin po muna natin. Alright, so nandito tayo sa pinaka-tourist spot na mga latagan at mga nagbebenta ng mga seafoods na fresh, no? So dito yung mga natag nila. Sandaan na lang po. 15, may limango po, so. Mga 100 pesos yung mga 150 lang yan, dalawa. alimasag, 150 dalawang Ito puro babae din ho. tumpak, no? May bakla na limango. Limasag. So puro limasag po yung mga bentahan dito. Benta na lang. Ito limango. Natanggal ang talong kap. Mukhang matataba, mga bakla. Bakla limango. Ito tayo magkano dito? 700 na lang yan. Sandaan na kuya. Lahat 700. Oo. Sandaan. Puro pa yan. Ito lang. Tira. 700. Sandaan na lang po yan. Bakit yan? Walang bayad yun, boss. Sandaan lang. Dalawa. Ay, may babae. So yun yung presyo, 700 pesos na lahat na rin po yung bentahan ng mga alimango. So yung mga alimasag doon ay presyo 100 pesos yung kada bilao, no? Yun po yung mga bentahan po dito sa Dampalit Mega Dike. So alimango rin dito, tas mga hipon. So maraming hipon ngayon dito sa Dampalit, no? Rocket launcher. May nakita kami.
natin Robert dun eh. Boss, ipon. Sandala nga, ipon. Wala ito nabibili niya ilo dito. Puputulan mo ng puwit yan. Kita. Ito po. Bagongon, Opo. alimasag. Nasaan sandaan lang? Mga panggata, no? 100 pesos sa mga latag ng alimasag. Day, salamat po. So dito, bentahan, alimasag, lahatan at mga alimango. May mga biyarin dito. Magkano alimango? Negative lang mo lahat. Lahat na to, 350? Dami. Kailang ganito lang yung size niya, no? Ito, magkano to? Mga binyugin. Oo. Na lang mo yan. Mabinyogin, ayun, no? Mga babae na ano. Ang maganda na to, 350. Yeah, 120 lang daw. Yeah. Binyogin. Tataba. Kaya puro binyugin. Tataba to. Oh. Lahatan 350, no? Alimango. Pwede to. So, punta muna dito sa kabila, no? Boss, thank you, salamat. So, yun po yung presyo ng alimango, 350. Lahatan na po at mga binyugin at fresh na fresh pong mga hipon. Ito, oh. Ayun. Sarap to isang sa halabos. Magkano yung ganyan, boss? 100 pesos lahat yan. Ang dami. Si Ronald din nagdala rin sa atin. Oo, sa atin din nagdala si Ronald din. Boss, thank you. So yun yung mga hipon dito sa Dampalit Mega Dike na fresh po ninyo mabibili, no? At mga biya rin po rito. 50 pesos yung mga biya. So maraming mga latagan po tayo nakikita dito, no? Na mga seafood ng Dampalit Mega Dike at talaga makita nyo buhay pa o mga bagongon. Tapos dito yung mga may isdang dapa. At yung mga isdang dapa natin dito. Yung mga tumpukan. Magkano yung mga tumpok na ganyan, Nay? 100 pesos. Pati ito mga isdang ano? Isdang dapa. 100 pesos. May mga hipo alima. Eh, di sa ganito, Nay? 200 po kilo. 200 per kilo. Kung malalaki na. 200 per kilo, no? Ipanay, salamat po. So, asuhos, oh. Ito ng asuhos, fresh na fresh. Magkano sa asuhos? 150. Ang ganda ng asuhos nila, oh. 150 po yung kada plato. At yung mga hipon din po dito. Ang talaba, ang tahong ay matataba. So yun yung mga latag dito at mayroong mga isdang bakoko rin, no? Mga tumpukan din dito. So ito yung mga haba ng bentahan dito sa Dampalit Mega Dike na ating binablog, no? Mga alimango rin dito. Mga ganito lang yung good size nila, oh. Mga lahatan na rin na bentahan dito. May mga malalaki din. Ayan, oh. Tapos mga tumpukan din ng mga talaba at tahong. So marami dito sa kababayan natin ng mga naghahanap din ng mga murang presyo, no? Dahil nga dito sulit presyo yung mga latagan nila dito sa Dampalit Mega Dike. Halos lahat dito ang mga bentahan ay bila-bilao o tumpok-tumpok.
At mga per kilo o lahatan na bentahan dito ng mga latagan, no, ng mga seafood o mga alimango na binebenta dito sa Dampalit Mega Dike. Ito te per kilo yan. Ha? Per kilo. Ano ni kilo? Bagit isang kilo. Tagi 1 kilo na. Ito may higit na to, oh. Oo, anin yun eh. Ito din, anin tinto eh. Itong kabila. Magkano po yung presyo niyan? 550. Sa ganito mga may higit. Babae yan. May higit 1 kilo, no? 550. Ganito kalalaki yung mga limango. So simula sa maliit hanggang sa palaki. Yote, salamat po. So yun yung mga nakikita natin dito ng latagan sa Dampalit Mega Dike, no? So pupuntahan pa natin at tayo ay mag-exercise dito sa lugar na kahabaan, no? So karamihan kasi dito mga naka-bicycle o motor na mga nakakapasok, at yung ibang mga four wheels po dito ay mga nagbebenta rin po yan, no? Ng mga kanilang kalakal na binebenta dito sa Mega Dike. So shoutout sa iyo. Good morning. So, shoutout po. Good morning po. May bentahan dito ang itlog na pula. So ganito rin dito, mga bentahan din ng mga talaba na malalaki na, tapos mga hipon din, no? Tapos alimango. Mga alimango na bentahan. Tapos may mga himay na mga talaba, no? Ayan. Tapos dito ano rin, tilapia na latagan, alimango. Ano pa lahat ang bentahan? Opo, sir. Magkano yung ganito? 500, sir. O 500 pesos. Dito, Ganun din, sir. ganun din. Parehas pa na ano. Pipili ka na lang talaga. Mura na yan. Lahatan na lang. Lahat ng bentahan talaga nila dito, no? Meron din 40, sir. Mhm. Kaya lang, hindi na kinikilo, sir. Lahatan na lang. 500 pesos. Sige po, Nay. Salamat po. Thank you po. So, yun yung ating nakita rito na limango. 500 lahatan talaga yung mga bentahan nila, no? At napakarami. Ito malalaki ang limango, oh. Sa ganito po, Nay, magkano kilo? 450 po. 450 ang per kilo. Malalaki mga alimango. Yun, Nay, salamat po. Alright, so yun yung mga update natin dito sa Dampalit Mega Dike ng kanilang mga latag, at napakaganda ng mga view dito, no? At maaliwalas ang lugar at napakalinis tignan talaga ang kailugan at yung mga pangisdaan dito sa Mega Dike. So ito yung kailugan, maaliwalas. So yun yung ating mga in-update dito sa mga latag ng kanilang seafoods na inyo po mapipili o mabibili sa Dampalit Mega Dike. Paano mo yan sa ano yan? Boss Lando Explorer. FB yan niya. YouTube. Sa FB, na-upload din to. Ano pangalan? Rolando Rivera Jr. So naghahanap pa tayo dito ng mga iba pang latag sa pag-vlog natin dito sa Dampalit Mega Dike, no? So tingnan natin dito yung mga latag nila. Check natin kung anong meron latag dito. So tara. At didiretso pa tayo doon sa paikot na yan, at maraming talagang mga nagtitinda pa dyan ng mga bentahan, no? Mga hipon. Magkano po yung hipon? Itong ano? Limango.
May alimango rito. Sa alimango, magkano po? Lahat ng 1.4. Dami nito. Lahat ng 1.4. Oo. Yung mga tumpukan dito ng 100 pesos yan, no? Na 1.4. Mga ilang kilo pumapatak yan, boss? Mga tatlong siguro yun. Tatlo. 1.4, tatlong kilo. Mapalo ng 4, ano? 450. Ayan, buhay na alimango. Oo. Tabaki. Kaya naman sarili. Kasi namin yan, boss. Maraming patuloy na naman topic ko muna. Kaya ako na pala yun. Ah. Dami rin dito, no? So yung mga bentahan din dito, yan po, yung mga hipon nila, no? 100 pesos. Alimasa, ganun din po, at may mga alimango rin. So ganyan yung mga latag po nila dito, no? Dito yung marami talagang mga bentahan ng alimango. So yun yung mga presyo, 1.4 po lahatan. Tapos lahatan na rin oh. Kuya, 600 lahat. Ay, ano, ikaw 700 So lahat. 700 lahatan. Eto, 150 na lang. Eto, 800 na lang lahat oh. Dami, no? Ito, 150. Ah, 150, 100. Alimatag 100, yan, marami na yun. Ayun, tumpok na yon. Opo. Ito, magkano to, marami na to. Yung 1 for 800, 700. Ito yung Ito, 800. 1 for lahat. Ito, marami yan, 1 for. Daming 1 for na yun. Eh. Kahit 700, bigyan ko lang kuya. Ibawas pa ka mo. So kahit 700 daw, bibigay. Hoy! Ay, punta! Alright, so nandito tayo sa gilid ng Dampalit. Sa gilid po ng simbahan, no? So ito po yung lugar kung saan ay may mga binibenta rin na seafoods. Dito sa gilid, ayan po. So pupuntahan natin at i-update natin yung kanilang mga latagan. Marami din kasi dito mga bentahan at maagang maaga ay may mga latag na rito sa gilid ng simbahan, no? So ganito yung mga tumpukan ng ipon na bentahan sa gilid ng simbahan. Kaya na pinapakita ko lang po na meron din bilihan dito sa gilid na sa lugar namin. Mga alimango, yan mga latagan dito. Magkano po yung mga hipon? 100 pesos. Yan po yung 100 pesos dito. Tapos mga alimasag alimango na bentahan nila dito. Tapos mga isdang kitang, tahong talaba. So ganito yung mga latag, no? Kasi sinaglitan lang natin tong area nila. So malinis na yung iba at wala nang mga latag dito. Ang mga alimango. Yung mga hipon. Yan po yung mga latagan dito. Mga panggulay, pangkokoy. So ito lang yung nabutan natin. Medyo kakaunti na, no? Kakaunti yung mga latagan nila ng alimango rito. So pawala na, ayan. Mga palos. So ganyan po yung mga latag nila sa gilid po ng simbahan ng Santo Rosario Parish Church ng Dampalit, no? So yan po yung ating update at wala na tayo may iba-vlog, no? Magkano? 600 ka lang oh. 600 ka lang. 600? Oo. Lager ka naman eh. Sticker. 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 Sticker po. Ano boss? Ano
Sa YouTube channel ko, Boss Lando Explorer. Sa YouTube, sa Facebook, Rolando Rivera Jr. Alright, so yan po yung ating update sa Dampalit. So ito po muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.